Hi and welcome dito sa ating Microsoft Excel tutorial. Today, didiscuss ko yung mga basic cell format. Naranasan nyo na ba minsan pag nagtatype kayo and then upon pressing the enter key, iba yung lumalabas compared dun sa tinype nyo. Halimbawa, magtype ako dito ng 3.33333. Looks good. Kung ano yung tinype natin, siya yung lumabas. But what if i-copy ko yan and then i-paste ko siya dito sa mga cells sa ibaba. So, kung mapapansin nyo, same value yung pinipaste ko, pero iba-iba yung lumalabas. Well, basically, lahat to, same lang sila ng value. So, kung mapapansin nyo, pag-click ko dyan, makikita nyo dito sa taas yung value niya. Pag-click ko dito sa another cell, same value sila. Although, iba sila ng display. Okay? So, nangyayari yan kasi iba-iba yung format nung cell. So, dito sa kaliwa, meron na akong mga label na naka-hide. So, i-reveal ko na siya. Itong first value natin, ang format niya is general. Ito yung default na format ng isang cell. And then, itong second value, naka-number yung format niya, currency, itong third value, and so on. Pag gusto nyong baguhin or nagtataka kayo bakit iba yung value na lumalabas compared sa tinatype ko, make sure i-check nyo itong bandang itaas yung number format niya. Click nyo lang itong drop down and then makikita nyo na yung mga basic format na available kay Excel. So that's it for today. Please like the page for more videos. Thanks for watching. Bye bye.